Kumusta mga kaibigan sa Wells Channel? Ipapakita ko paano i-link ang Ubisoft account sa Steam. Buksan ang Ubisoft Connect, i-download sa website nila. Pumunta sa Chrome, i-type ang Ubisoft Connect. Heto na, pwede mo na itong i-download agad. I-click lang itong button na to. Pagbukas, punta sa account settings, tapos others. I-check, remind me to link account when I launch Steam game. Tapos, i-restart ang Steam at Ubisoft Connect. Buksan ang Steam. Ayan. Hintayin mag-load ang Steam. Pagkatapos, subukan mag-launch ng laro. Malink na sa Steam. Yun lang yun. Ako si Wells. Like at subscribe sa channel. Ingat kayo. Good luck sa lahat. Paalam.